Meron pong nagbigay nito kahapon habang ako'y naggagamot. Kahapon pa ho yan. Binigay niya para sa altar. Pero meron po din nagbigay rito sa altar. Baka hindi ko po ito magamit sa altar. Gamitin ko na lang sa bahay namin. Kasi sinabi ko rin naman po sa kanya na meron din po nagdonasyon sa akin sa pintura para sa altar. Yun po gagamitin ko. Ito naman po para na lang ilagay ko na lang sa gilid ng bahay namin. Wala naman daw problema kung saan daw gagamitin. Importante, donasyon niya daw yan sa paggawa ng himala sa kanya ng Pong Nazareno. At nagpapasalamat po ako sa nagbigay niyan. Ayaw niya man po sabihin ang kanyang pangalan, pero i-upload ko to sa Facebook page ko, sa Tata Albularyo ko, at sa personal account ko, at dito sa YouTube. Para makita na ito'y hindi ko yan kayang bilhin. Binigay po ng Panginoon Kristo yan. Binigay po yan para sa amin. Ayan po yan, oh. Binigay niya yan. Maraming salamat. Pero may nanonood sa akin 3 ngayon at nag-likes. Maraming salamat po sa inyo. Pero meron pong ginamot, katatapos ko lang. Mag-upload din po ako ng video mamaya-maya konti. Yung taga Bulacan at saka yung kanina ho. Pero nagpapasalamat ako. Mapagpalang tanghal po, Kuya Andel. Ingat po kayo palagi. Yan ha, pinakita ko lang yung binigay. Hello po, Kuya. Mega shoutout sa iyo. Yan, binigay lang yan sa akin ha, para sa altar. Maraming salamat sa inyo ha. Upload ko lang yung video ko. Maka 3 minutes lang ako nito. Okay na. 3 minutes. Para may konting ads tayo. Yan po ha. Maraming salamat po sa taga nagbigay niyan. Ayaw niya po talaga magpasabi ng pangalan, pero nagpapasalamat po ako. Nang maraming salamat. Tayo nyo lang upload kong video ha. Katatapos ko lang maggamot at hindi na ako magpapakita sa camera dahil tagaktak yung pawis ko. Napaganda yung laban namin doon sa masamang espiritu eh. Meron akong nakalaban ng matindi. Nagligo ako sa sarili kong pawis. Maraming salamat sa inyo at magandang tanghali. Launa media na pala. Maraming salamat ha. Ayan na po sir ha. Nakita nyo na yung pinadala nyo ha. Ayaw nyo sabihin pero pagpalain nawa kayo ng Panginoon Kristo sa inyong kabaitan para sa pagbigay nyo sa amin ng pintura. At God bless po all sa inyong lahat. Thank you.